So ayan guys, nandito kami ngayon sa Waig, dito sa amin. Maliligo kami, tapos magluluto rin kami dito ng... Kakain tayo mamaya guys, magluluto kami ng kanin dito. Doon tayo sa Badaran magpepesto. May kon kami dito. Bigas. Ah? Magluluto kami dito guys. So, ang sarap ng tubig. Dito kami magluluto guys. Ayan. Meron kaming bao talong, chichirya sa mga bata. Bale, dito kami magluluto guys. Dito na kami sa gilid magluluto. Takot yung isa nandun na guys. So yun, maliligo muna tayo bago tayo magluluto. Wow, hangin. Uy ka rito. Hindi ko alam. Sa gilid, sa gilid. Uy! Ang babaw? Ang mga bata. Then guys, kuha tayo ng kwan, ng balon muna. Kuha tayo ng balon dito sa gilid para kwan. Pagkuhanan natin ng tubig pang hugas natin sa bigas. Yan guys, kuha tayo ng panggatong natin para magluluto na tayo. Mamaya tayo kumuha ng balon, ay gumawa ng balon. Yan yung mga gagamitin natin kahoy. Hanap tayo ng kahoy dito sa gilid-gilid. Ayan. So yun, kuha tayo ng kahoy guys, panggatong natin. Tatalon daw siya guys, tatalon daw siya. Tingnan natin. Oh, sandali. Ayun, sandali. Oh, talon. Galing. Malipot-pot ko, ito mati-matin ba? Naglalaka ako tayo pa. Guys? Yan guys, yung strawberry. So yan guys, mag-aaron tayo. Yan guys, mag-aaron na tayo. So magluluto tayo ng kanin. Yan yung mga bata, naliligo na. Isa nandoon, nangangahoy.
Yan guys, gawa tayo ng balon dito. Sa hugas natin dito sa bigas natin. Dito lang. So yun guys, nakapa na ako. Nakahugas na ako ng bigas. Bagi ko na lang. Sasahin nga natin. Oh, malakas na yung apoy ng kon. Inaningas natin. Tignan natin kung tama lang po. Dami ng tubig. Yan guys, meron kaming dahon ng pan dito ng sibuyas, sungsong. Yun, luto na tayo ng kanin. Nako, masyadong malaki. Ayusin pa natin. Ang ating mga katungal.